Skin brightening and gently exfoliate. 2 teaspoons of coffee powder. Coffee exfoliate your skin and rich antioxidant to give smoother and more luminous skin. Dahil kakaiba ang benefits na dala ng kape. 1 tablespoon of rice flour o yung giniling na bigas. Maganda rin to para sa balat, maraming benefits at nagbibigay exfoliate at lambot sa kutis. At dito sa kombinasyon na ating nilagay, halu-haluin hanggang makita ang tamang texture nito. At pagkatapos, naglagay ako dito ng sliced fresh lemon juice na mayaman ito sa vitamin C na tumutulong magbigay brightening sa ating kutis lalo sa pagka-dark spot. At pagkatapos, halu-haluin lamang, mapapansin natin sa aking paghalo parang cream ang datingan nito yung texture niya. Perfect itong magbigay skin brightening kung gusto mong magbigay pusyaw sa iyong balat. Dahil ang kape, lemon at rice flour, napakaganda nito magbigay exfoliate na nagbibigay makinis at napakaganda ng benefits. Kahit pa po pang araw-araw nating gamitin, ito'y napakaganda ng dala. Tumutulong magbigay pusyaw lalo sa kutis. At ibabad lamang ito imas sa ating balat i-relax ng 10 to 20 minutes. Aroma pa lang, napakabango at marerelax ka na rin habang ina-apply natin, i-massage na rin to ng dahan-dahan. Kagandahan dala, nagbibigay ito ng pantay na kulay, malinis lalo sa ating kutis. Dahil na rin nag-i-exfoliate at dala na rin sa lemon na nagbibigay pusyaw sa ating balat. Higit sa lahat, binibigay nitong moisture, maputi sa balat at napakalambot lalo na yung resulta. Thanks for watching guys! Bye!